Good morning. Happy Monday. Ayan, 8:30 na. Bumangon na ako. Actually, gising na ako kanina pa mga 7 ata. Kasi, after mag-alarm, nakaramdam na ako ng ng pagbanyo. Yan. Kaso, hindi na naman din kami natuloy magpa-check up. So, ba't sa taong to? Kaloma. Nag-alarm-alarm. Tapos, hindi natutuloy bumangon. Paano, anong oras na din ako naka-uwi kagabi eh. Natulog kami, alauna na naman ata. Kaya kasi, ayos ako ng buhok at ang bala ko sana, papakulot ko lang. Mabilis lang yung mga 2 hours lang, ganyan. Ay, kaloka. At kamuntik nang masunog yung buhok ko. Buti maagap yung yung stylist. Ayan, and then tinatry na muna talaga nila na if kakayanin ng buhok mo. Kahit sa pag-riban-riban, ganun yun eh. Kaya doon ko lagi pinapahawak yung buhok ko sa kanya. So, sabi niya nung una, carry na yan, madam. Ganyan. Sabi ko, hindi natuwa ko kasi gusto ko talagang magpa-perm. Ganyan. Kaso nilagyan na ng gamot, few seconds pa lang, sabi niya, madam, banlaw tayo, dali. Inatakanta ako, di ba? Kasi mamaya maupos yung yung buhok ko. Anyway, so ayun nga, inano na lang guys. Tinrate na lang. Ayan, kasi ayaw din ni daddy na magpa-ikli ako ng buhok. Sabi niya, ipa-hot oil mo, ipa-treat mo, or whatsoever na na treatment na basta huwag mong pagugupitan. Ewan ko, sabi niya, huwag mong pagugupitan. So, edi wag. Edi don't. Diba? So, ano naman kayo ulamin natin, guys? Dami pa namin kanin. Madami pa nga ba? Charan. Oh, madami pa. Si Chris, may nilagnat daw yung kagabi. Chinat ako nun. May isang ka na. Kasi nagpaalam ko sa kanila. Mamalengke lang ako. Grabe yung mga insenso na binili ko sa Shopee, oh. Maganda sana to kaso sobrang nagmamadali siguro sila guys. Pinak na nila ng basa pa. So nagkakadurog-durog and then hindi siya hindi siya nagdediretso na maubos. So nilabas namin ni daddy at inano ko kahapon. Binilad ko kasi bigla namang umulan. Ayun, basa pa yan, madark pa eh. Pero magsindi tayo ng ilan. At dahil paupo na si BBM, nag-change tayo ng sofa cover to red. Charot! Walang kinalaman yan, guys. Naglaba kasi ako kahapon. Ayan. Pinalitan ko. Uy, very ito guys, very effective yung mga ganitong sofa cover. Ayan. Para hindi madumihan talaga yung pinaka sofa nyo. Lalo na kung yung materials na ginamit is tela. Ayan. Happy yarn! Lalakad na naman. Ayan. Kasi ilang buwan niya na hindi nilalakad eh. Pati si Poknat, anak ha. Palabasin mo si Poknat. Babalik naman yan eh. Ay, nasa akin yung susi mo, di ba? Wait. Magpa-fried rice ako. Kaso nakita ni Chris, sabi niya, may haluan mo nung adobong natural. Ayan, buti na lang meron pa dyan. Masarap talaga to guys. Ayan. Diba? Bagong bukas ko. Hindi ko talaga dinidisplay sa malapit sa mesa to kasi ubos agad dyan. Ayan, so maglalagay tayo para mas malasa yung kanin. Fried rice and then favorite nila ever, hotdog. Hotdog na ganito ang pagkakaluto. Hindi sa oil. Talagang sa lang, tubig. Ayan. Pinakuluan lang siya sa tubig. Ininit ko pa rin yung tirang gulay dun sa pinaksiw kong Gigi. So, sayang kasi gulay is gulay, diba? Ayan. So, ready na tayong kumain. Tulog pa si daddy. Kaya muna na ako. Si Chris din una nang kumain eh. Pero try ko ulit gising yung kalbo na yun. Para sabay na kami. Isang lang ng mga hugasin. Ayun, gising na siya. Pero nauna na rin akong kumain. Kala ko kasi magpapa-forward yung yung mga sasakyan. Eh, si Taylor na forward ko. Natulog pa kanina si daddy. Sabi ko,
doorbell na lang ulit kapag naka-forward na yung sa harapan ni Tonton. Anyway, di na nila tinuloy. Kaya, ayan, kumain na ako. Tapos, dumating to kahapon, Shopee. Shopee. Ayan, maganda yung ganitong tela. Malamig. May ganito na ako before, kaso, parang same size. Ay, hindi. Bigger size yung kinuha ko, guys. Para, mas mas malaki, syempre. So, ayan. Tatlo pala yun. Di ba pink dapat yun? So, large ngayon. Yung kinuha ko kasi medium. Kasi medium is for, 40 to 50 kilograms. Parang, naliliitan ako. Kasya naman, kaso, gusto ko yung maluwag talaga. So, ayan. Nag-large tayo. Dapat dadaling ko to pa Bicol eh. Ewan ko ba bakit hindi kami tuloy. Tutuloy ba tayo? Well, see. Kasi si Papa din daw, nung sinabi ni Mama na hindi kami tuloy sa Bicol, parang biglang nalungkot daw. Ayan. Tingnan natin. Tuloy ba tayo? Ikaw ba? Bet mo ba? Ayan, kinabahan ako sa bagong kontrata. Kasi bagong na nga, 'di ba? Bagong secretary na yung yung dito sa Adela. So nakalagay dito is no pets allowed na, guys. Pero since naabutan naman nila, and ayun nga, alam naman ni Sir Francis noon na may pets ako. Unang-unang tinanong ko yan nung nag-inquire kami. Sir, pwede pa pets? Oo, bring your pets. Gumano siya. So, kaya, yun, inokay na rin nila. Pero yung mga following daw, wala na talaga, bawal na yung pets. And then, inano lang nila na wag nang palabasin masyado. Kasi, nagwiwiwi sila minsan dyan sa sa hagdan. So, yun, syempre. So, okay, basahin lang namin to. Ayan, dito na ako taas, guys. Kagaling lang namin ni Chris sa palengke. Sinamahan niya akong mamalengke. Para sa ulam today. Yan, kasi wala na yung breakfast kanina, yung para yung ulam, and hindi siya nakakain na. So, bubili kami ng saging. Tapos, bawang, sibuyas, laurel, and then, patola. Kasi, magagawa akong tinolang. Yung Michelle, tahong. Yan, kaya meron din akong, anong gulay ba ito? My gosh, pagod na talaga utak ko. Malunggay! Yan, my gosh. And then, meron ako pang aso na dito, gulay. Ano ba ito? Ba't parang hindi ko alam yung mga gulay, no? Kalabasa. Tapos, pang kare-kare bukas na mga gulay. Yan, so wag na natin ilabas yan. Basta pang kare-kare, tapos pang sahog ngayon. Yun na yun. Hala, umiiyak na naman si Gianna Marie. Si Gianna Marie Kadi. Ayan, good morning, guys. Good morning, Groot. Ay. Morning. Uy, sus. Suplado. Suplado yan. Yan, nag-ano na ako ng kare-kare. Niluluto ko na. Sinalang ko na. Plus, 9 ko na siya pinakuluan. Yempo lang yung gagamitin ko. Tapos, i-fry ko. Parang crispy kare-kare. Kasi, ayun nila ng pata. I mean, gusto nila ng pata. Kaso, yung sana, yung nabibili sa supermarket. Kasi yung tabas nun, hindi nababasag yung buto, diba? Kasi pag sa palengke lang, sundang lang or itak yung mga ginagamit, nababasag yung buto. Ayaw ni daddy na para daw siya kumakain ng may tibo. So, ayun. Nagliempo na lang ako. Tapos, ko na lang siya. I-deep fry para crispy, kare-kare. Ayan. And then, okay na ba tong rice natin? Binababad ko muna kasi para mabilis maluto. At matigas yung ibang grains. 15 minutes. And for the meantime, tayo magkakape na muna. Crystal Blue Coffee. Paubos ko na yung
Yung sinend sa akin ng, ano ba yun? Si Chris, tampurot lang na to si Groot. Hindi na nang nailakad eh. Sabi ko nang ilakad kapag umagi eh. Ayan, tas luluwas daw sila mama. Ewan ko lang kung kailan. Or ewan ko kung matutuloy. Pero malamang sa malamang matuloy yun. Kasi paalis na si Pepep, yung asawa ni Dayan. Ayan, sasakay na siya ng barko. Galing nga nun eh. Ang bilis-bilis ng application niya. Kasi nagtatrabaho yun sa Resorts World, parang technician ng mga machine. Yung sa sugalan ba. Yan, tapos ayun, napag-uusapan namin minsan na, lumupit, ganda magbarko ka. Sa mga cruise ship. Kasi, di ba, yung masahod. And then, nalaman na lang namin, nag-apply siya. Hindi na yun. Dire-diretso. Kasi magaling talaga yun, as in, nakalikot yun sa mga, sa mga appliances. Yun yung gumawa nung dati kong TV dito na nasira. Kaya siya gumawa. Nandun na ngayon kila Nene. Kaya, thank you Lord. Iiyak na si Dayan. So, luluwa sila mama. Ito yun, mainit ng ating kawali. Kasi ano ko muna to, parang ipiprito. Para hindi siya mabilis mapanis. Kasi pag nilagay nyo lang to sa sauce, di ba mabilis bumula din. So, ayan, piprituin ko muna siya. Pati itong puso na ang konti lang ang nakuha ko, ang mahal-mahal yan lang nakuha ko. Yan, pusong puti kung tawagin, pang kare-kare. Pero kung wala kayong mahanap, pwede na yung pula, pare lang naman yung puso. Good morning, happy Wednesday. Ayan, sorry. Naka-hair ka pa ako kasi ayun nga, nagpaano ko nung Saturday, di ba? Nagpa-treatment ako 2 days yun walang ligo. So Monday, Tuesday. Sunday pala, sorry. Sunday pala ako nagpa-treat. And then Monday, Tuesday walang ligo. So Wednesday, ayun, excited ako liguan kasi kating na talaga yung anit ko. Yan, and then hindi ko na naman na guys, na nadugtungan yung vlog kahapon at ayun nga, may topak na naman to si Kalbo, nakakabwisit. Hindi ko naman pinapansin. Kaloka. So, anyway, ayun nga, ang sarap ng kare-kare kahapon. Sa TikTok, inano ko yun. Kaso, konti lang eh. Parang few seconds every clip. Ayan, kasi sabi ko, dapat i-ano ko na lang. Parang ipa-vlog style ko. Kaso, nagmamadali na ako kahapon. Kaya, ayun, ganun na lang ginawa ko. Anyway, follow me sa TikTok, guys. Yan. Nadik ako sa TikTok pero hindi pa ako madalas mag-post. Yan. And then may mga paninda rin ako sa TikTok shop. Baka bet nyo, ha? Yan. And ano ba gagawin natin? So, our ulam for today's video is chicken. Ayan. Nilabas ko yung chicken leg. Siguro adobohin ko na lang yan. Ano ba? Kasi kagahapon naman is kare-kare nga. Sobrang sarap talaga. I swear. Ang sarap. Kasi crispy, liempo yun. Ayan. Ganda paso-paso nga ako kahapon, oh. Ayan. Kasi dapat i-deep fry ko. Tapos nang inano ko na sa mantika, nagpuputukan. Ayun, inabot yung kamay ko. Yan, kaya inano ko na lang siya. In-air fryer. Pero sobrang sarap niya. Ayan. Wala na. Ito na lang yung tira. And panis na rin siya. Hindi pa naman. Kaso wala naman ang laman. Ano na lang ito yung mga tangkay ng tagdan puso. I'm home. Diba? Papakain tayo ng doggies. Ayan. Kasi gabi ko na to pinapakain. At para kinabukasan yung nila, yung dumi nila. So, ayun nga. Ito yung niluto ko na sodas, tapos chicken. So, ayan o, mga mantika yan. Kaya, alisin natin yan. Kasi initin ko rin naman eh, syempre. Kailangan mainit. Tapos ito, ano ba tawag dito? Squash. Ayan. Ito yung mga, ano din to eh, oil. So, scrape natin. Kasi yung pinaglagaan nung liempo na ginamit ko sa kare-kare,
Doon ko pinakuluan yung patatas tuloy. Labas yung gulay nila, kaya mag-init muna ako. Yan, initin ko lang yan para syempre medyo warm din yung yung pagkain ng doggies. And then dito naman nag-request si Chris ng miso soup. So ayan, buti na lang lagi akong may wakame dyan, or may wakame pa ako kasi dry naman to so matagal yung lifespan niya, shelf life niya. And then ayun nga yung miso. Tapos, nakabili rin ako ng tofu nung mag-grocery kami. Kaya, perfect. Merong miso soup. Ayan. Yun o. Matagal din buhay niya. 185 pesos. Basta nasa ref lang siya. Ayan. Nabili ko dito sa Cartimar, sa Japanese grocery store. Basta ano din siya guys. Airtight. Tapos, nasa loob ng ref. Tapos, wala akong leaks. Kaya, ito na lang. Good morning! Happy Thursday, guys! Nagluluto ako ng munggo ngayon. Ayan, nauna na ako. Bukas pa dapat yung munggo, pero munggo na ulamin namin ngayon. May crave ako eh. Tapos, meron pa kasi dito, yung half nung binili kong, ayan fishy. Ipiprito ko na tostado. No? Naku, ang sarap nito. Promise. Ayan. Okay ka na kaya? Yellow pa yung ilalim. Konti pa. Yan. Tapos nakapaglaga na ako ng itlog. 3 lang. Then napakuluan ko na yung munggo. Yan. Nagpautos ako kay Nagpabili din ako kay Rico ng kalahating, 1/4 lang na pala. Na hipon. Kasi favorite yan. Chris, munggo, hipon. Although meron sana akong dyan. Ribs. Kaso, or backbone ba yun? Kaso frozen So, ito na lang. Siyempre, yung dahon ng ampalaya. Tapos yung tirang kanin kagabi, ko na lang sinangag ko, then pinakuha ko sila Rico ng siguro mahigit half nung sinangag ko. Puno yan Di ba di maubos, di ba? So, ito kung sinong sa kanilang gusto kumain yan. And then, here's the munggo. Ready na yan. Magigisa na lang tayo. Sad boy na naman yan. Di na naman gumising si Kuya Chris ng maaga. Di na naman ako nalakad, mami. Sad boy na naman ako. No? Wawa mong gruchin. Wawa mong gruchin-chin. Tabatsoy ka, Wawa man. Mamayang gabi na lang, na. Lakad ka, na? Lagi nakabantay kasi sa akin. Ikot-ikot na ako sa kusina. Diyan lang din siya. Kung saan ako punta, sunod din siya. Mawawala ba ako? Mawawala ba ako? Mawawala ba ako? Hindi sana ako magsasaing ngayon kasi ang dami pa nung kanin. Literal na siguro wala pang 2 cups yung nabawas. Kaso, hindi ko nakalimutan ko lagyan ng kahapon ng suka pag saing ko. Nag-moist na siya. Sabi ko, delikado, ilang minuto pa panis na to. So, sinangag ko na lang. So, ayun, breakfast ng boy sa baba. Diba? Ayan, at nag-hunger strike si Calvo. Ayan. Paano? Hindi ko pinapansin na naman. Nakwento ko ata kahapon yun. Kaloka siya. So, siya na yung may kasalanan. Siya pa yung may pa-hunger strike na nalalaman. Bahala siya. Walang sama-sama ng loob ko na yung nagluto ako ng kare-kare. Yung kanda paso-paso na ako na paso na yung mga kamay ko sa pagluluto. Tapos a night before kasi niyan, ewan ko kung nakwento ko ba? Sabihin niyo pa ulit-ulit A night before kasi nun, na-bad trip na naman ako sa kanya. At ang tagal na naman sa computer. Sabi ko pagkagabi na patay na ilaw, pinapatay ko na yung ilaw, matik yan, gusto ko nang matulog. Siya, Diyos ko, kung hindi mo papagsabihan, walang pakialam. So, ayun, na-bad trip na naman ako, kaya, yun nangyari. Wardan naman kami. Diba? Anyway, bala siya. Siya may kasalanan siya, Siya pa mataas ang pride. Hanggat di siya nagsasorry, di ko siya pansinin. Basta ako nagluluto ako ng pagkain. Kakainis.
So, yan. Huwag natin kalimutan ngayong maglagay ng ano, ng suka. Very effective talaga to, guys. Yan. Kahit white vinegar, pwede na yan. Pero gustong-gusto ko lang yung amoy kasi nitong ano, apple cider. Hindi ko alam. Lalo na kapag kumukulo na yung ano, yung sinaing. Ang bango-bango. Kailangan makatapos ako kaagad at madami kaming ipapak. Yung sa Australia, siguro 100 kilos na naman yung ano, yung order nun. Yung dalawa na natapos na namin ni Jack. Last week pa yun, kaso may mga padagdag siya. Eh, the more na mas mabigat kasi yung order mo, mas bumababa yung ano, yung shipping fee. So, sinasagad niya talaga ng mga at least 100 kilograms, ganyan. So, yun. Kain pala tayo, guys. Ayan, yung munggo with hipon and hard-boiled egg. Tapos yung Gigi, crispy Gigi. Ayan, may tira pa ako kahapon na niluto. Kasi kumain si Kalbo. Kain tayo. Ayan. Andito nga kami sa, sa Dan Carlos. Nakakapagod. Oh my God! Nakakapagod umakyat talaga dito sa ano. Fourth floor. Ayan, kami sa Samji. Kasi, parang, ano nga tawag dito? Yung pag may aalis. Humingal talaga. Ha? Sento. Despedida ni Pep. Yan. So, kami lang. So, ano, tara. Set up mo na, boy. Ayan. Kain tayo. Walang kamatayang samgyup. Favorite. Buti na lang bumili kami nito. And then may extra si Dayan. Tapos nagluto si Dayan ng ano, ng chicken. Soy chicken. Yum. Tapos syempre yung ramen na nasa rice cooker. Hi guys. Dito na ako sa bahay. Ayan. Nauna na si Chris, si Nene. Sila Peter. Mga anak ni Nene. Nauna na sila kasi nag-aburido na si ano. Si Shane. Tapos ako nagpaiwan kasi andun si Daddy. Nakakaloka, diba? Andun si Daddy sa ano, sa Don Carlos. So, ang ano ko nga is, hindi ko na siya in-invite actually. Kasi sabi ko, baka mapainom na naman. So, ayun. Umalis siya kasi nagpinagawa niya yung pang haircut niya. Pang shave. Ang ulan niya, hindi ko alam. Doon pala niya pinagawa sa may Don Carlos. Tapos, parang natunugan niya ata na ngayon nga yung ano ni Pep, yung parang send-off party. Ano pa tawag nun? Parang pang social naman kasi send-off party. Basta yun na yun. So, pagdating namin doon, nagulat ako nandun siya. So, wala eh. Nandun eh. Diba? Ano bang gagawin ko? Ayan, sobrang sakit na lalamunan ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa mani. Alam ko mani lang naman yung kinain ko kahapon. Kasi nga, pag nagugutom ako, it's either chicharon o kaya mani. Yun ang pinapapa ko. Kaso hindi ako nakainom ng tubig ata. Ayun. Pagkakyat ko, kahapon, sobrang ano na, parang may something sa ano sa lalamunan ko. Ayun, parang nagsisimula ng mga parang may mga nakakapit na something, yung gano'n. Halata na nga sa boses ko, diba? Parang, naririnig ko na, iba na yung boses ko. So, anyway, ayun nga, umuwi na sila Nene, nauna na din si Chris. Pero ang saya, di ko na guys, di ko na vlog pa. Ayan, hindi nga nakaano sila mama, hindi na nakaluwas. Kasi dapat luluwas din yan at si Papa may promise daw siya kay Pep na pagluluto niya yun ng ano ng pares. Kasi gusto daw ni Pep yung pares ni Papa. So yun, kaso hindi naman natuloy at yung ano ni Ate Jean, yung kapatid, biglang namatay. So pagluluwas sila mama, wala magbabantay dun sa bahay kasi syempre nasa burol si Ate Jean. So ayun, kaya picture na lang namin kila mama. Yun. And then, ayun nga, di rin matutuloy yung Bicol namin, guys. Ayun, sabi ko, nagsorry na ako kay Mark na
Sabi ko, susunod na lang kasi sobrang mahal na ng mga bilihin. And then, nabibisi ako ngayon sa, ano, sa mga Prada. Kasi malakas yung mga product na hawak ko ngayon. Yan. So, ayun nga. Konting salo-salo, kwentuhan, ganun. Then, nagpaalam na rin ako kasi sabi ko, ang sakit na ng ulo ko. Yan, tapos si Daddy is nagpaiwan pa doon, of course, chikahan. And 2 bottles na naman. Sabi ko nga huwag nyo nang hayaan na, mapainom pa si kuya nyo kasi alam nyo naman yung sitwasyon niyan. Na kapag ka, yan natumba na naman or na, sabi ko, matutuluyan na yan. Sabi ko, gano'n. Sabi niya, sige te. So, yun, si Bunso na lang yung kasama kong, umuwi, nag-jeep na lang kami. And then, ayun nga, sobrang linsangan, kaya naligo ako, diba? So, para may vlog lang ako, guys. Yung nag-chika sa inyo. Ayan, tapos niligo ako na rin yung buhok ko at grabe, sobrang bigat na dahil sa oil. Ayan, and then magtitimpla ako nito sa labat. Tapos haluan ko rin itong turmeric with guyabano. Kasi ako, feeling ko talaga magkakasakit ako. Kaya, ayun nga, iinom ako na ng gamot. Kasi iba yung iba yung kate. Talagang sobrang kate. Oh, yeah. Hindi ko pa alam kung may gamot kami dyan. Ay, meron naman pala kaming Biogesic. Kaya, okay na yun. Sana wag naman tumuloy. Kaya, kasi dami ko pang gagawin tomorrow Bango pala na ito. Kapag with guyabano Yan. Dami ko pang gagawin. Buti nga nakalipad na kanina yun sa Australia. 5 box yun. Tsaka isang Amerika. So, yan. Timpla lang ako. Tapos, kasi sabi ko, plano ko pala, habang nagpapatuyo ng bukis, magla-live ako sa page. And then, speaking of page, nainis ako sa FB talaga. Kasi, sobrang bumaba yung engagement ko sa sa FB. Hindi katulad ng dati na pagka nag-post ako, yung nakakasin is mga 10,000 agad, yung ganyan. Pero ngayon sobrang baba kasi nilimit talaga ni Facebook yung yung makakakita ng mga post ko. Kasi nga, lagi akong na sasaway sa mga post ko na way back, pa yata, 2019, yung mga ganyan, sa mga whitening capsule. Kaya kung makikita nyo, bira ako mag-post ngayon ng mga glutathione or collagen na ganyan. Kasi talagang, namumula na yung account ko sa Facebook. Baka mawala pa. Sayang. Panibagong na naman, diba? Panibagong create ka na naman ng page. Panibagong padami ka na naman. Yung ganyan. So, nag-iingat na ako. So, ayun nga, magla-live na lang ako habang nagpapatuyo ng buhok. Biglang magtitimpla muna ako nito. Ay, masarap siya. Lasang guyabano nga. Yan. Para maano lang yung ko. Yung lalamunan ko. Ayan ako mag-live guys. Kasi mamaya, mga tulog na diba? Wala nang manood.